Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, gagawa po tayo ngayon ng Tuna Shanghai. So ano nga ba yung mga main ingredients na gagamitin natin? At paano po ba yung paraan ng paggawa nito? So ngayon, magsisimula na po tayo. Ano po ba yung mga gagamitin natin na main ingredients sa pagluluto ng Tuna Shanghai? Ito po yun. Una is ang century tuna. Ang gagamitin po nating flavor is yung flex and oil. So, pwede rin po kayong gumamit ng hot and spicy or vegetable oil. Nasa inyo na po yun kung ano po yung gusto nyong gamitin, kung ano yung mas preferred nyo po. So, ako po ngayon, ang gagamitin ko is yung flex and oil. Second one is carrots. Kailangan din po natin ng carrots, skyflex, itlog, cheese, bawang, spring onion, sibuyas, paminta, magic sarap, at itlog. So, ano na ba yung magiging next step natin? Ngayon po, pagsasama-samahin natin lahat yung ingredients. Pero bago po natin gawin yon, gusto ko munang i-explain sa inyo. Kailangan po yung century tuna, kailangan natin ihiwalay yung tuna flakes sa tuna oil. At kailangan din po natin durugin yung tuna flakes. Tapos, kailangan din po natin durugin yung skyflex. So, ngayon po, pagsasama-samahin na po natin lahat yung ingredients sa iisang lalagyanan. So, sisimulan na po natin. Ilalagay ko na po itong tuna flakes. So, pag nailagay na po yung tuna flakes, isusunod na po yung carrots. Yung dinurog po natin na skyflex, yung cheese, yung itlog, yung sibuyas, bawang, spring onion, paminta, at magic sarap po. Pag nailagay na po natin lahat sa isang lalagyanan, kailangan po natin itong i-mix. So, kailangan po natin itong haluin ng maayos para pantay po yung lasa nito. Kapag nahalo na po natin siya ng maayos, ibabalot na po natin siya gamit ang Shanghai wrapper. So sa paglalagay po, depende na po sa inyo yon kung gaano kadami yung ilalagay nyo. Sa pagluluto po ng tuna Shanghai, kailangan po katamtaman lang yung apoy para po maluto po ng mabuti o maayos yung loob nung iluluto nating Shanghai. So kapag okay na po, ilalagay na po natin
yung nirap po natin na tuna Shanghai. Pasensya na po kung pangit yung pagkabalot ng tuna Shanghai ko. So, ito na po yung ginawa natin na tuna Shanghai. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to. Sa mga bago pa lamang po sa channel na to, please subscribe to my channel. Pindutin na rin po ang notification bell para po ma-notify po kayo sa mga susunod ko na videos. So, that's all for today. Thank you and God bless.